sila ng ito si Nora Bibing o si Nora Manuel, ha? Dahil ka? Ang usap ko lang naman ako. Malagmit na sa'yo ang kasumusa pagkuha mo sa iyang anak. Ya, nakatang mo ba ko nga patagan sa pagkwarta? Ha? Sige, biasa ka? Tutawag sila. Kiningi ha, dileta at tolmutso. Nita! Sabi mo kadiyan ka na ako, Rod? Ang bitinibayad sa imong pagpalako ni Salina. Tama? Ubos ang kanibayad sa imong pagdaog-daog sa kanan.